Good morning, everyone. Today is a very rainy day. Sunny! Sunny day! Ang ulan! Sa labas kami nagpark kagabi kasi alam namin nga alis kami ngayon. Yup. So, ang rainy, if you can see the back, it's so rainy. And anyways, our adventure for today is ano ba? Pupunta ng pet store. Pupunta kami ng pet store para maghanap ng mga plants para ma-replace yung mga ano doon. Kasi na-notice namin yung fish namin, si Angeria, ang liksi-liksi niya. Oo, tsaka nakakatakot kasi plastic lang yung ano namin. Tapos Plastic gumaganon lang siya yung- sa mga gilid-gilid ng mga plastic plants namin. Eh, ang sharp ng edges nun. So, Nakakatakot. Although may sinabi naman na it's safe for fishes, pero nakikita namin siya parang naanuhan kami, baka maano yung skin niya. true. So, we're gonna go to a few different ones. Maybe, we'll see. Tapos, yun lang. Yun lang ata. We might I-check go to namin. like a grocery store today too kasi we need, ano ba yun? We need tissue, we need butter, we need We need tissue? yung pull-ups. Yung pull-ups. Ano ito? Okay, yun lang. Tapos, uwi na rin kasi Sunday, so rest day. Work bukas. Work bukas. Anyways, let's go. Okay, guys. So, right now, we are on Kingsway. We are going to North America Pet Store. So, ito siya. So, as you can see, maulan ngayong araw na to. Just like every day in Vancouver. And ito na yung North America Pet Store. Nakalimutan ni Kat yung mask niya. So, bumalik lang siya sa car. So, yun nga. Dapat pala to dun sa, dito yung apartment na to, yung building na to. Diyan dapat kami titira instead dun sa namin. Pero nung nakuha na namin yung apartment na yan, biglang sinabi nung landlord na ibebenta na lang daw. So, nawalan kami ng chance dyan. Anyways, ayun na si Kat. Kailangan namin ng... Siguro yung maliit lang. Ito yung... Ito. Ito. Para para... Ito? Ay, oo, pwede na yun. Ito siya. Marami siyang Actually, hindi mo kailangan ganito. Ang ganda nito kasi wood. Tapos, ano yan? ng ganito kalaki. Masyado malaki to. Paano pag may iba na tayong pet? Wala pa. Oh, sige. So, aside from this, kailangan din natin bumili ng pang water kasi wala na. Yung minimix sa water. Ayun siya, oh. No? Yeah, pwede nga yan lang eh. Tapos isang Oo. Or like yung mga ducks na gano'n, no? Cute. Na lang bibili namin. Tapos, ayan yung mga feeder. Ayan. Mga nila. Tapos may mga ganito din siya. Ito na yung plants. Wow. Ito pala, oh. Plants. Oh, ang daming fish. Uy. Ang daming fish. Grabe. Nag-follow sila. Tingnan mo muna. Ay, oo, yan nga. Ang dami. Yung mga shrimp. Wow. May arawan na sila. Nalaki pa yan sa... Tingnan mo, ang bilis kumain ng janitor fish. Tingnan mo. Saan ko yan kay Manay? Oh, ito gusto ko that pero... Saan ko yan kay Manay? All of the cool fish. King Kong parrot. Ayan. Pinamatik mo ang lagay. Tapos. Ano to? Clown loach. Dado, Arowana. 89. Ang laki ng koi fish nila, oh. Wow. Ang dami nilang
Dinal, tetra, electric. Ang dami na lang fish dito. Kung naghahanap kayo ng mga fish, dito marami. Angel fish. Ang ganda oh. Wow. Ito, assorted dwarf. Gurami. Cute. Ang dami nilang arowana dito. Ayan oh. Ito mahal na arowana. Ayan, $269 siya. Hipon. Shrimp. So, nakabili kami ng yung pang sa water at saka lalagyan ng fish para pag naglilinis. So, sabi ni ate girl dun sa loob na Hindi pwedeng may kasama na tetra. tetra yung betta fish kasi masyado maliit daw yung tank namin. So, True. kailangan mas malaking tank, okay na may kasama sila. Pero, pwedeng shrimp. Kaya ngayon, bibili kami ng shrimp. Kaya, Hanap pupunta tayo na ng naman tayo ng iba. Pero, ang saya dun. Ang dami nilang fish. Yes. May mga arowana. Oh my gosh. Yung mga wala sa PetSmart, andyan. Kaya, kung gusto nyo, nandyan sila lahat. Anyways, magdadrive muna ako. Yan ka, ulan dito sa Vancouver. Diba? Diba? Sobrang ulan. Nagsasana ko ng mga video sa manoy ko sa Philippines kasi gustong-gusto niya yung mga isda. May mga alaga siya dati. Okay guys, so our next destination is Main Street? Main Street Aquarium. It's called on Main Street. On Main Street. Yeah. Yeah, so let's go. Fraser Aquarium pa lang. Or Main Aquarium. Ewan ko. Ay na yung mga hinahanap namin. Ang dami nilang koi. Cute. Wow. It's a black ghost. Wow. Wow. Mas marami pa silang variety dito kaysa dun sa isa, guys. So, ayun o. Ang ganda. Gurami. Flower horn, ayan. Tapos, tilapia. Mga betas nila dito. Half moon. Ayan. Sige, tingnan mo to. Wow. Wow. Tingnan mo, may kasama siyang fish. O, tingnan mo. Ano yun? Pero feeling ko may ganyan kaming fish dati sa pond namin sa Philippines. Ayan pa dito. Tingnan mo. Ayan, mga school ng fish, nagdi-discuss sila. Kasi, Discuss. Wow. So, nag-enjoy kami doon. Maganda, parang parang yung mga pet store sa Philippines, yung vibe niya. Kasi, parang family owned. yeah. Tapos, bumili kami ng plant. Medyo may kamahalan lang tong plant na to. $22. $22, galit si Kat kasi siya yung nagbayad. Pero, mas mura yung mga fish nila dito kaysa dun sa una namin pinuntahan. Kahit na yung mga pagkain ng fish, mas mura sila Mas mura dito. Pero yung plants mahal. Siguro mahal lang talaga yung plants noon, hindi ko alam. Pero, yun lang. Try natin isa pa. Okay na yan. Try natin puntahan isa pa. Sa Burnaby naman, malapit na sa amin. Tapos, mag-grocery pa tayo ng hindi ko alam. Tapos, uwi na. Yeah.
So, andito na tayo guys sa pangatlong pet store na pinuntahan namin saan ba to? Burnaby naman. Sa Burnaby naman. So, from May, nagpunta kami ng Burnaby. Pangalan ng store ay April's Aquarium. April's Aquarium. So, papasok kami ngayon guys. Samahan niyo kami. We're here, April's Aquarium. Sana marami din silang things. Oh. Marami nga sila. Ayun oh. Wow, tingnan niyo to oh. Oh my God. Ang ganda. Oh, wow. Ang ganda niya. Sana pala dito na lang tayo bumili ng plants. Kailangan natin to kasi Sagittarius to. Ayan, marami silang plants dito actually. Like puro plants mostly. Tapos may mga fish din sila na ano. Wow, ito yung binili natin no. Diba? Ay, Hindi, iba. ewan ko. Ko lang. Ang ganda ng kulay nito. Pero ito yung bakal talaga. Ay, ang ganda. May fork. Ayan. Wait, totoo ba itong mga snail na ano to? Hindi ko alam. But it has That snail looks so cool. Wow. Wait, no. Are you serious? Right? Look at how pretty. Oh my gosh, look at that. Tapos ito din, no? Oh my gosh, look at that color. Look at that color. nakalagay siya na ganyan. Dad, these are your shrimps. They're so little. Wow. Ang dami. Wow. Wow, it's so nice here. Ganda. Ang ganda talaga nito. Pretty. So, nasa bahay na kami ngayon. Narinig niyo yung maingay. Kasi may nag-vacuum. Kasi nga Sunday. Sunday clean day. Pero dito, Sunday rest day. Kasi nakapag-ayos na tayo kahapon. True. Nag-ayos si Kat nung nag-work ako. Kaya ngayon, medyo konting linis na lang sa sa mga gamit dito. Tapos gagalaw-galaw ng aquarium. Lalagay namin yung bago naming plant doon sa aquarium. Tapos magre-relax na lang for the rest of the day. Kasi Sunday, may pasok na naman bukas. It's Monday. Pero, yun nga. Grabe yung ulan dito ngayon. Yung ano? Hugasan ko yung kamay ko. Kamay niya daw. Yun lang. Anyways, I guess hanggang dito na lang, everyone. Thanks for coming with us to the 3 pet stores in Vancouver and Burnaby. Yep. So, kung andito kayo sa Vancouver, guys, tapos napanood nyo yung video namin, so try nyo sila, puntahan nyo sila kasi maganda naman yung mga
I will put the addresses and the names by order dun sa description box if you're interested. Yep. But yeah, thanks for watching. Bye, guys! Bye!